Ayun mga choy, good morning sa inyong lahat. So kakagising ko lang mga choy, vlog agad tayo. So for today's content mga choy, magkakabit tayo ngayon ng lens, SGP headlight lens sa ating motor mga choy. Ito, kuha ko to sa Shopee. So unboxing muna natin. Actually nabuksan ko na to mga choy. Yan, ito siya. Then meron ding SGP na fuel hose mga choy. Kumuha na rin ako ng SGP kasi yung nakakabit sa atin ngayon SGP din yun, pero medyo maikli yun, kaya kumuha na rin ako ng fuel hose. Nakuha ko pala to sa halagang 2,250 pesos mga choy. And ito 180 yata to. Basta yung nabayad ko lahat dito sa dalawa na to mga choy, kasama yung shipping fee, 2,600 lahat. Yan. Sa wakas nagka-SGP headlight na rin tayo mga choy. Pero yung balot niya mga choy, hindi siya naka-full bubble wrap. Ito lang yung nilagay nila, mga ganyan. Tapos ito wala lang naman, ayan. Wala naman siyang damage, makinis naman. Ayan. Ito yung blue lens mga choy, yung bluish lens na tinatawag nila. Mas mura yung clear lens mga choy, yung hindi siya blue, yung total clear lang talaga yung makikita mo. Mas mura yun, nasa 1.4 lang ata yun o 1,350 sa Shopee. So yun ang mga choy, ikabit natin to. Tapos ikabit din natin yung Araro natin mga choy. Ayan, ikabit din natin yan. Pero bago natin yan ikabit mga choy, i-repaint muna natin yan ng metallic black. Sara mga choy, ikabit na natin. What's up? Ito yung replacement natin mga choy. Napapasukan kasi siya ng tubig kaya pumangit yung loob. Merong mga itim-itim. Kaya mga choy, tanggalin na natin tong head. Nilagyan ko lang ng smoke na tent mga choy para hindi ko kupas yung kulay nito mga choy. Kasi mga ilang buwan lang mga choy itong replacement, magiging kulay yellowish na ito. So, ayun mga choy, kabit na natin. Ayun mga choy, lagyan natin ng electrical tape para di mapasukan ng tubig. Kaya mga choy, kabit na natin. Hindi natin ito may pasok mga choy. Kailangan natin tanggalin tong visor muna.
Yun. Kabit natin ulit yung visor mga choy. So yun na mga choy. Ayos. Ayun mga choy, ito na yung di natin napalitan. Pang new breed pa rin to. Ito yung tinabas natin dito noon para magkasya lang siya sa cowling ng reborn. So soon mapapalitan din natin to mga choy. Lagyan natin ng sticker mga choy ito. Guntingin lang natin to. So yun mga choy, nakabit din natin. Ayan, mag-comment down below kayo mga choy kung bumagay ba yung kinabit natin na sticker. Kasi kung hindi bumagay, tanggalin din natin yan. Ayan mga choy, re-repaint muna natin yung Araro natin. So let's go, what's up? Ayun mga choy, naririnig niyo ba ako?
Madilim kasi. Gago! Ayan, madilim na. Ititesting natin ang ating headlight lens mga choy kung hindi ba sabog. Yan, nakauna. Ayan, nakailaw yung park light natin. So, on natin. Yun, ganda. Ayan mga choy. Naka-high po yung headlight natin. Ayan, naka-low. Yun, maganda na mga choy. Ayos. Nung una kasi mga choy, yung high tsaka low natin halos magkapareho lang. Halos walang pinagbago yung buga niya. Kasi replacement lang yung lens natin. Yung reflect niya pangit. So ngayon napakaganda na. Napakabuo. Tapos yung low natin talagang low na. Kasi yung replacement mga choy, yung low natin nakaangat pa rin. So yung low natin hindi na masakit sa mata kapag mayroon tayong kasalubong. So yun lang mga choy. Napakaganda. So yun mga choy. Natuyo na yung nirepent natin kanina. Maganda yung resulta niya mga choy. Bilis lang siya natuyo kasi sobrang init kanina. Meron ako mga sticker dito, mga random sticker. Kakabit natin to. Tapos bukas imumontage natin to, din ikabit din natin. So yan mga choy, kabit natin ito bukas. So yan mga choy, continue tayo bukas. So yun mga choy, i-montage natin din. Mag-comment kayo mga choy kung bumagay ba. Kasi kung hindi bagay, tanggalin lang natin to. So huwag nyo kalimutan mag-comment mga choy ha. Pero syempre bago natin yan i-montage mga choy, shoutout muna tayo syempre, di natin malilimutan yan. So yun mga choy, shoutout muna. What's up? So yun mga choy, shoutout muna tayo. Shoutout kay Renato Mancao Jr. from Pagadian City. Pinakagwapo sa Pagadian. Right. Shoutout din kay 6.24. Shoutout kay Elmi Flor Lugarto from Bansalan, Davao del Sur. Shoutout kay Jedrick Ramos. Shoutout din kay Gian Franco Cordero. Shoutout kay Gerald Culigado. At shoutout kay Alpags. Shoutout din kay Rica Akramag. Shoutout kay Erwin Zur from R150 All-Star Nation, Balasan, Iloilo Chapter. Shoutouts yung lahat dyan mga paps. Friendships yung lahat dyan. Shoutout din kay Project Zone Motovlog from La Union. Shoutout kay Kent James Albet. Shoutout din kay Alzay Barjana. Shoutout kay GR Johnson from Pagadian City. Shoutout din kay Rafael Haranilla. And then shoutout din kay Justin Lumor from Kawayan Masbate.
So ayun mga choy, maraming salamat po talaga sa yung sulit na suporta dito sa aking munting YouTube channel mga choy. Sana nag-enjoy kayo sa mga video natin. Stay tuned lang kayo dito sa ating channel mga choy kasi marami pa tayong i-upload. So ayun mga choy, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo at i-click nyo na rin ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod nating video. Peace!